step, no looking back. Thank you, Lord, this is Silvester Speaks. Hi mga ka-araw! Finally, after a few years na nag-stop ako sa vlogging, I'm finally back. For this vlog, I'm going to tour you sa aking bahay dito sa Dubai, may studio apartment. Kaya, tara, pasok tayo! Okay, so pagpasok nyo sa bahay ko, ang una yung makikita itong rack na to, kung saan nakahang yung mga belt, bags. Marami akong tote bags dito na ginagamit. So, mahilig tayo mag-tote bag, another tote bag, daming tote bags and necktie and also yung mga caps ko. Ayan, so andito sila. Pangalawa na makikita nyo ay itong aking shoe cabinet. So itong shoe cabinet na to, actually gustong-gusto ko to dahil ang dami niyang storage. So number one, siguro na tip mabibigay ko sa inyo, if you're living in a studio sa maliit na bahay, I think kailangan talaga ng yung mga furniture ninyo ay madaming storage. Kailangan ng maraming storage. So ako ito, unti lang naman sapatos ko, pero gusto ko na maraming storage para may drawer dito, 3 drawers, and sa baba din madaming layer ng lagyanan ng shoes and slippers. Ayan, dito ko nilalagay lahat. And naglagay lang ako ng mga accent or accessory dito sa ibabaw niya. Ayan, ito, mga kandila, tawag dito, diffuser and all. So, para pagpasok, mabango agad yung bahay. Yan, mga ganyan, mga pang-static lang. And then, dito, makikita nyo, naglagay lang ako ng hanging element na parang boho vibe, whatever. Kasi ano bang nandito? May tinakpan ako dito. So, I covered this fuse. Tinakpan natin yan, kaya nilagay ko siya dyan para static pa din, diba? And then, dito sa pintuan na to, makikita nyo dito yung aking toilet. Kaya, pasok tayo. Tara! Ito naman ang aking toilet or shower room. So, nandito lahat. So, pasok ko kayo dito. Yan. So, makita nyo, syempre, yan, ang daming, I'm vain masyado. Ang dami nating skincare, nag-hoard ako, kaya madami tayo dyan. Dahil mahilig tayo sa halaman, so may halaman tayo dyan. May halaman tayo dyan sa gilid, sa corner, toothbrush and all. And then, yan. So, mga gamit, dami. Nag-hoard kasi ako. So, and then, naglagay lang din ako ng ito, Love Grocery na parang frame, para lang aesthetic din. Ayan. And then, of course, ang shower, may bathtub. So, yeah. Yan. Okay, next part ng bahay ay itong built-in cabinet. So, medyo mahaba din naman itong built-in cabinet. Dito yung lahat ng damit ko. Tapos yung mga hindi ko masyadong ginagamit, like mga boxes or mga stocks ko ng tissues and all, nilagay ko sa taas para hindi sila makita. And, syempre, meron tayong body mirror dito para ma-check natin yung sarili natin bago umalis. And of course, dahil nga plantito tayo, naglagay tayo ng halaman. Yan. So, naglagay ako ng halaman dyan para lang magdagdag ng aesthetic appeal sa mirror natin. Okay, next part is welcome to my small kitchenette. Kasi malit lang siya. Ayan, so malit lang tong kitchen na to. So, tingnan natin kung anong laman ng kitchen ko. Siyempre, mayroon tayong fridge. Ayan, mayroon tayong ref dito. And then, dito yung sink natin. Ayan, yung sink natin. Nagkukas ng pinggan. Okay, and then yung mga panggamit natin pang luto, mga mugs, and mga pang breakfast natin. Nandyan, nilagay ko dyan kasi wala ko masyadong space. And then yung mga condiments natin, nandito siya. Ayan, of course, nandyan sila lahat. And may stove din dito. Yan yung stove. Okay. And then, sa other side, andito yung mga, andyan yung, kita nyo ba? So, dito yung microwave natin, an old microwave. May rice cooker tayo, egg cooker. And syempre, bilang ako ay mahilig sa kape. Alam nyo naman yan, diba? Mahilig ako sa kape. So, meron tayo dito yung electric kettle natin. We have our DeLonghi na coffee machine. Ito yung manual. Ito yung may capsule naman na coffee machine. And then, meron din tayong
Ayan, meron tayong Nutribullet. Kung gusto nating mag-shake or whatever. Meron din tayong fruit juicer. Ito, ginagamit ko rin to. So yan, mahilig talaga ako sa kape. So dalawa yung coffee machines natin. Actually, tatlo. May pa ako yung manual pang grinder. And then, of course, we have yung water natin. Ayan, and yung mga essentials bilang kwarantahin na. So, andyan dito yung mga vitamins natin, maintenance natin. Kailangan natin yung mga maintenance. Okay? So, this is my kitchen. Ayan. And of course, mga cupboards. Andyan yung mga stocks natin sa taas. And, papasok na tayo sa aking living room / entertainment area / bedroom. Okay, dito na lahat. Una yung makikita ay halaman plants. Okay, dito yung mga plants natin. And then meron pang isang cabinet dito na malaki. So, dito yung mga blankets ko. Dito ko nilalagay. So, huwag natin buksan. Okay, maayos naman yan. Okay. So, on this side, makikita nyo dyan yung mga ito. Una, yan, malaking halaman yan. Sobrang laking halaman yan. There you go. And then, ito yung aking snacks area. Okay. Ito siguro hindi ko pa matanggal sa sarili ko. So, sorry. Meron tayong favorite ko tayo, Amarula and Martini. So, meron din tayong air fryer pala dito. Hindi ko nasabi. Nandito yung mga chips natin. Kaya laki ng tiyan ko dahil sa mga chips na to. May mga fruits naman tayo dahil mahilig din naman ako sa fruits. Pero yeah, hindi mawawala yung chips sa akin at biscuit pag gabi, pag nanonood ako ng movie or kung ano may pinapanood ko na or series for example. So ito yung mga chips ko na nandyan. Then, meron tayo ditong sa gilid. Siyempre, gusto natin kahit sa ang sulot ng bahay, mabango. So, meron akong parang, ang tawag dito, nakalimutan ko, diffuser ba tawag dito? Pero ibang klase eh. So, ayan. So, 24 hours na siya nakasaksak para maging mabango yung bahay natin. Then, kita nyo naman, bilang plantito tayo. So, ang dami kong halaman dito. Okay? Ayan yung mga halaman ko. May mga ilaw sila. Taran! There you go. And then, yan, sa baba may mga books. Nilagyan ko ng mga books and candle. So, iba talaga sa pakiramdam kapag ang daming halaman sa bahay. Nakaka-happy. Kasi sa Pilipinas, madami kaming halaman. So, para hindi ako masyadong ma-homesick, gusto ko maraming halaman, maraming plants dito sa bahay ko, dito sa UAE, sa Dubai. Okay, and then of course, we have our TV. May TV tayo, may pa-lamp everywhere. So may TV tayo dyan kasi mahilig ako manood mahilig ako manood ng movies and series. Couch potato ako na tao. I can stay sa bahay bilang introvert tayo kasi sa bahay hindi lumalabas basta may TV. So para sa akin ay necessity yung TV dahil nga mahilig ako manood. And another is may halaman pa rin dyan at plants. Halaman at plants. May pa rin tayo, may lamp pa rin tayo na maliit. Ayan o. And then halaman of course, kasi mahilig nga ako sa halaman. Then, if we're going to this side, ayan naman, ang aking couch area. So, dyan ako nanonood. Minsan dito ako natutulog. Ayan. Dito ako nag-relax pag uwi. Meron tayong lamp dyan. So, pinili ko to. Ganda. Nagandahan ako sa lamp na ganito. Aesthetic siya. We have frame there sa taas. Ayan. So, yan na tayo. And then, ayan. So, that's my couch. Tapos, baba natin. Pagbaba natin, thank you, tripod. Ayan, pagbaba natin dito yung mayroon akong coffee table dito na binili din. So, yan, lahat yan. Again, maraming storage. Lahat ng gamit ko dito, ang dami niyang drawers or storages. Kasi nga,
number one yun sa akin bilang nakatira ako sa studio, malit lang naman yung studio. So, kailangan marami akong paglalagyan ng gamit dahil maraming gamit. Kaya ito, so back to back yan. 1, 2, 3, and 4 sa kabila. Magkabilaan yan siya na drawers. Ayan, this is my coffee table and my candle. And ito, nabili ko lang din. So, ang ganda. Yan yung upuan ko. Yan. There you go. Upuan ko yan. So, yan, ganyan. So, ko lang mag-squat. Dito ako umuupo. And then, syempre, may mga books pa rin tayo dyan. Yan, books everywhere. Dahil lately ay gusto kong nagbabasa. Kaya, marami tayong books. And then, ito naman, ito yung aking workspace. Ito yung working area ko. So, dito ako nag-work, nagtatrabaho, nag-devotion. Basta, work-related dito. Dito ako, pag may masters ako ng Saturday classes, ayan, dito rin ako umuupo. And then, minsan dito ako nag-record ng mga reels ko. And, gamit na gamit ko to ngayon dahil nga naka-distance learning. So, dito ako nagkaklase. Ayan, got this table, and then, I think nakikita nyo yung projector dyan sa gilid. Dati ko yung gamit nung wala pa akong TV. So, bumili ako ng mura lang naman na projector. So, yeah, this is my work space. And, of course, finally, itong aking bed. Yan yung bed ko. This is my bed. Yeah. Natulog na. This is my bed. So, it's a queen size bed na binili ko sa IKEA. And then, sa bed natin, madami pa rin akong halaman. See those plants? Yan, dami kong halaman. May orchid, may succulent plants, ganyan. Peace lily, snake plant. So, dito naman ako nagsasampay. Yan, dyan ako nagsasampay. Kasi nga wala masyadong space. Ayoko magsampay sa labas kasi nga maalikabok. And ayoko yung amoy araw na damit. Kaya sa loob ako nagsasampay. And then yung mga halaman ko din sa taas. There. Sa corner, sa side. And doon sa another side. And yeah. And yung mga lights ko pala connected kay Alexa. So, kung sinabi kong, Alexa, good night. Okay. Patay na siya. So, this is my studio kapag nakapatay ang ilaw. So, yung goal ko dito kasi, actually, kung lang pa ako ng lamp eh. Ang goal ko kasi dito, ayaw kong gumamit ng big lights. There, yung mga lights na yun. Yung main lights niya, ayaw kong gumamit. Gusto ko lang ng warm, ng cozy, sa gabi as much as possible. Kaya gusto ko lang ng mga lamp lang sana, mga yellow na color, mga warm color. So, yan, yung mga lamps ko, mga bulbs ko ay connected kay Alexa. Yung dito lang na side sa living room. Pero yung sa kitchen, sa toilet, hindi siya connected sa Alexa ko. Kaya yun. So, pwede rin, Alexa, let there be light. Boom! Tamad. Okay, pangarap ko kasi magkaroon ng smart home. Kaya, yan, yung mga bulb ko ay smart bulb yan sila. Connected sila sa Wi-Fi. So, yeah. Basically, ito yung aking malit na studio, malit na apartment dito sa Dubai. And, natutuwa lang ako dahil pangarap ko lang dati magkaroon ng sariling space. But, binigay ni Lord to. This is God's provision, God's answered prayer din sa akin. Kaya dahil, ang hirap kasing makipag-share. So, I'm just happy na I was able to decorate. Though limited pa rin yung pag-decorate or design ko dito kasi nga di naman akin tong bahay na to. So, nagre-rent pa rin naman ako dito sa Dubai. So, kaya ko maglagay ng marami actually sa mga wall kasi pagdating ng araw, pag alisan na natin, so baka maraming nakadikit. Mahirap alisin. Yun.
So, yeah. So, this is my first vlog. I hope na nag-enjoy po kayong lahat. And I hope na ako din maging consistent na sa pagbablog. Yeah. I hope that you could support me sa susunod na vlog ko. Actually, hindi ko alam pa magsalita ulit. Nahiya ako. But I wanna do this. I wanna push myself and I wanna be consistent again in doing vlogging. Okay, kaya I think, again, I'll see you on my next one. Bye!